Playing TikTok Japan. Ay, saan na yun? Junjun. Tomas. Tomas Shelby. Tomas Shelby. Watching your video. Watching your video. Saglit lang ako, update lang kasi may lalakadin. Kapatid Junjun, salamat sa pagdalaw. Salamat sa harang, kukulinsag. Migalab shout out, Milay ko from kukulinsag. Sis Milani, salamat sa pagdalaw. Madilim yung ano. Magsaglit lang ako. Ba't madilim yung kay ano, Tomas? Tomas Shelby, watching your video. Plus banana. Tomas Shelby, ano ba ito? Main channel mo? Baby pa yung ano mo, oh. Watching ako. Watching kapatid Jonjon, Kukulinsag, kapatid Milani. Madilim yung kay ano. Madilim yung kay Tomas na video. Oh. Ayan. Lumiliwanag.
Tia, tika, maola. Migrab shout out. Tika. Tika is laughing. Japan. Tika. Madilim. Mm.
Tika, playing your video. Mommy, good afternoon. Soon. Free Fire gamer. Paano siya madilim? Madilim yung video, oh. Video, your video, Tika. Playing. Sis RB, magsaglit lang ako. Hanggang mamaya ng konti. Kay busy muna si Ate Ima. Yun Linsag. Salamat kapatid. Madilim, maliwanag yung tingin ko dito, oh. Kasi nakaharap sa liwanag siguro. Tika, yummy naman yung niluluto mo. Anniversary ng church namin, kaya yan ang na
nasa ano, nasa ano ba yung tawag diyan?
Sis Arima, mega love shout out. Sis, salamat sa pagdalaw. Salamat sa pagdalaw kay Ate Ima. Salamat sa patamsak, sis. Magsaglit lang ako, mag-update lang, sis. Mamaya mag-in na ako. Tourist D, mega love shout out, sis. Sis Milani, playing sa video mo. Patawa rin si Sis Milani ah. Oy, unboxing. May laptop. 300 dirham lang ba? Wow, sana all. May laptop. iPhone. Buti pa si Sis Milani, oh, unboxing, nakabili ng laptop, oh. Madilim, oh, kaya hindi, ano man. Yes, para ano, ano ng pagod. Ma'am Butangira Vlog, big love shout out. Mag-update lang ako mamaya-maya, ano. Magin ako kasi may pupuntahan ako. White? Ba't madilim? Madilim yung ano. Dito kaya ilipit ko pag ano. Madilim yung ano. Pag ganito, ayan. Ayan, maliwanag. Ayan, maliwanag. Madilim doon. Ganyan kaya, maliwanag. Tingnan ko nga. Hindi rin kita.
Hindi rin kita yung pinanonood ko, oh, ayan. Ayan. Dilim-dilim. Ganyan, ayan. Ayan, kita, maliwanag na. Unboxing, ayan, lumiwanag. Doris T. Salamat sis. Sis Arima. I-play ko na lang kayo mamaya dyan sa ano. Wow. Di pa si sis Milani nakabili ng ano oh, laptop unboxing. Unboxing laptop. An iPhone. 300 dirham lang daw. Di kaya yan madaling masira. Wow. Saglit lang, saglit. Doris D. Tamsakan kita. Nakaharap yung tissue. Magbakas na lang ako ah. Tamsak. Ma'am Butangira. Salamat. Doris D. Tamsak ako ulit. May hinahabol ako mamaya ano mag-in na ako. Oo, Dubai. Saan ka, sis Doris? Baka nasa Dubai ka rin. Ay, pwede tayo magkita. Nagkita nga kami nung ano eh, ka-YouTuber na si Sis Norin. Sis Arima.
Mahina ang net, oh. Naglo-loading. Ay, Kuwait. Kuwait ka pala. Hindi tayo pwedeng magkita. Malayo. Malayo tayo sa isa't isa. Sis Doris, malayo tayo sa isa't isa. Sayang, no? Tamsak ako ulit. Plus banana, may hindi pa ako nang idikit sa'yo. Sa ano, sa bahay din. Sa'yo, sis Doris. Sa bahay, pero nakakalabas din. Ayan, ano, ah, anniversary church namin yung naka-ano sa akin. Naka-cover. Oo, bahay din. Halo-halo, maghatid sa school, magluto-luto rin. Kaya lang, ano sila, puro order. Sa tanghali, yan, maya-maya, magsunda ako ng ano, eskwela. Magaan din, magaan lang naman ang trabaho dito. Tamsak ako ulit. Wala yung mga amo ko palagi, nasa trabaho. Kaya tambay muna ako saglit. Magtambay-tambay muna saglit. Doris D. Tamsak ako sis +1. Palagi akong nasa labas sis. Palaging gala-gala. Ang sa akin dito, mga pamalingki, catering business.
Ah, oo. I-play ko rin si Sis Arima. Ano ba? Saan ba? Ayan. Sis Arima playing. Nandito pa yung mga lagad ko sa ano, main channel ko. Pagbubuksan ko yan, ano iin na, kaya mamaya na. Baka magkamali patay na. Oo nga sis, ano ko yan palagi. Pag itong main channel ko, pag binuksan ko yan, patay na. Kaya mamaya na lang. Monetize ka na, sis Doris. Pag may bakante, isa lang ko yung mga video mo. Marami akong ano, nakasalang pa ngayon eh. Kahapon ang nasalang ko, ano, more than, ilan ba yun? More than 200. Di ko na pinakita kasi, ano, more than 200 kagahapon. Tapos, ngayon, mamaya, ano, ay ngayon, ay may nakasalang pala ako ngayon. 31 video lang. 31 video. Bukas ang wala. O bukas, o kaya gabi, isa lang kita ha.
Kabundukan, sis Arima. Ay, sa Baguio, oh. Ayan, harang. Yun, yun. Saglit lang, yun. Ito na ulit. Ay, saglit. Mag-comment pala. Sorry. Thumbs up watching. Dito na lang ulit. Dito na lang ulit sa bintana.
Car, car hinuhog. Salamat sa tamsat, kapatid. Tahimik ang paligid. Tahimik ang paligid, walang maingay. Kundi ang ibon lang ang maingay.
Salamat Sis Doris. Malapit na akong mag-in mamaya 12 something. At may pupuntahan tayo. Salamat sa dumalaw sa aking update.